Isang mapagpalang araw po sa inyo mga kalakbay. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Amara. Edad 59 na at nakatira dito sa Caloocan City. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang karanasan ng aming pamilya tungkol sa kakaibang pangyayari. Ayon sa kwento ng aking ina, ang aming angkan ay nabibilang sa mga tinatawag na mga babaylan. Dahil na rin sa kakayahan ng aking lola Narsing sa mundo ng espiritual. Pahayag pa ng aking ina Kalakbay, may mga babaylan ring nagnanais ng mas mataas na antas at kaalamang kaya naman dahil sa ambisyong iyon ay nalis ng landa sa mga ito. Kung kaya mula sa pagiging mabuting babaylan ay nauwi sa mga masasamang gawain. Tulad na lang ng pangungulam, pambabarang at maging isang uri ng aswang ay hindi pinapalagpas ng mga ito. Matupad lamang ang kanilang mga adhikain. Ngunit dagdag na wika ng aking ina, may kanya-kanyang dahilan ng mga ito. Ang iba sa kanila ay napilitan lang gumawa ng masama, lalo na noong panahon ng mga Hapon, dahil ang iba sa kanila ay nakaranas ng mga matinding pang-aapi. Katulad na lang ng mga maras na ginawa ng mga Hapon sa ibang babaylan at pinagbintang ang kampo ng kadiliman. Tapos ay itinali sa gitna ng kahoy at sinunog ng buhay. Kung kaya naman doon na nag-umpisang maghimagsik ng paghihiganti ang ibang mga babaylan. Pero paliwanag ng aking ina, nangyari iyon matagal ng panahon ang nakalipas at hindi umano saklaw ang mga mambabarang at mangkukulam ngayong panahon. Naganap ang mga pangyayaring ito taong 1976 at ang edad ko noon ay 13 anyos na. Nagpasya kami mag-anak na magbakasyon sa Leyte, sa lugar ng aking ina kung saan siya lumaki kasama ang kanyang ina na si Lola Narsing. Yun pa lang po ang unang pagkakataong makakauwi ako sa probinsya ng aking ina. Kung kaya palagi akong pinagsasabihan nito na huwag basta-basta makikipag-usap o tumanggap ng mga pagkain ibibigay sa akin, lalo na kapag hindi ko kakilala. Ang bahay po noon ni Lola Narsing ay nasa liblib na baryo. Isang oras po yun kung aming lalakarin. Pero kung sasakay kami ng habal-habal na motor, ay aabutin lang po siguro ng mga 20 minutos. Habang binabagtas namin ang kalsada patungo sa baryo nila Lola Narsing, lula ng motor na habal-habal, tinitignan ko ang bawat bahay sa paligid na aming nadadaanan. Kakaunti pa lang ang mga kabahayan noon at halos magkakalayo pa ang mga ito. May nadaanan rin kaming maliit na sapa na kayang tawirin ng motor bago marating ang munting baryo ng aking ina. Nang makarating na kami ay masaya kaming sinalubong ni Lola Narsing kasama ang iba pang mga matatandang babae na naroroon. "Ito na ba ang apo mo, Narsing? Kay gandang bata naman ire." Wika ng isang matanda at hinapuhap nito ang aking mahabang buhok. Puriabuyag o sa Tagalog ay puwera usog. "Rosita, bago ka umuwi sa inyo, lawayan mo muna itong aking apo ha. Baka kasi mausog mo ito." Wika ni Lola Narsing sa matandang babaeng nakangiti sa akin. "Ay sos, ikaw talaga Narsing. Papalawayan mo pa sa akin yan eh. Kayang-kaya mo namang gamutin iyan kapag nababati." Tugon naman ni Rosita. Habang nag-uusap ang aking ina at ang iba pang matatanda, ay may nakita akong kulay itim na malaking ibon sa taas ng puno kung saan kami nakatayo ng aking ama. Agad ko namang itinuro iyon dito. Noong tingalain nito ang punong itinuro ko, ay mabilis naman akong sinaway ni Lola Narsing. Tapos ay nagwika itong kagatin ko ang dulo ng daliri na itinuro ko, para hindi ako mabati ng kung anumang nilalang ang aking nakikita ng mga oras na iyon. Pasado 3:00 na kasi ng hapon iyon. At ayon kay Lola Narsing kapag mga ganong oras na sa probinsya, ay lumalabas na ang mga masasamang nilalang sa paligid. Kaya naman kapag may nakikita ko, ay wag ko na lang daw iyon pansinin. Agad na kaming pinapasok sa loob ng bahay ni Lola Narsing at ipinaghanda ng pagkain. Lumipas ang ilang araw na pamamalagi namin sa baryong iyon.
Naging maayos naman at masaya kami sa pananatili doon. Hanggang sa sumapit ang araw ng linggo. Mag-isa lang ako sa bahay noon dahil nagsisimba si Lola Narsing at nasa palengke naman ang aking ina at ama. Kaya naiwan ako mag-isa sa bahay. Habang nakaupo ko sa may pintuan at hinihintay ang pagdating ng aking mga magulang, ay may nakita akong matandang babae ang papalapit sa bakuran. Medyo baluktot ang likod ng matandang babae. Nasasakloban ng kulay itim na tela ang ulo nito, kung kaya hindi ko makita ang mukha nito. Hanggang sa napansin ko na lang kinakawayan ako nito at pinapalapit. Kaya naman nagmamadali akong lumapit sa matanda sa pagkakalang may kailangan ito sa aking lola. Nang makalapit na ako dito, ay nagtanong ito kung nasa loob ba ng bahay ang aking lola. Wala po. Bakit po, anong kailangan po ninyo? Tanong ko sa matanda. Pagkatapos ay ngumisi ito ng nakakatakot at may bugkos na kakaning minatamis itong ibinigay sa akin. Pakisabi sa lola mo na dumaan ako rito, aniya ng matanda. Pagkakuha ko sa kakanin ay bahagya akong nakaramdam ng gutom. Akmang magtatanong pa sana ako dun sa matanda. Pero nang ibalik ko ang paningin ko sa kanya ay wala na ito sa kanyang kinatatayuan. Sandali ko pang inilibot ang aking paningin upang hanapin ng matanda kung saan direksyon ito naglakad. Pero hindi ko na ito nakita pa. Sayang at hindi man lang ako nakapagpasalamat sa matandang iyon. Saka hindi ko man lang naitanong kung ano ang pangalan nito. Wika ko sa aking isipan at naglakad na ako pabalik sa loob ng bahay. Noong inilapag ko na ang kakaning ibinigay sa akin ng matanda, biglang kumalam ang aking sikmura. Kaya naman mabilis ko nang tinanggalan ng balat ng dahon ng saging iyon at kinain na. Malapit ko na yung maubos nang bigla kong maramdamang sumasakit ang aking tiyan. Kaya naglakad ako patungo sa upuan at humiga sa mahabang upuan na kawayan habang namimilipit sa sakit ng tiyan. Pasado 12:00 na nang dumating ang aking mga magulang. Naabutan ako ng mga itong tagaktakang pawis at namimilipit sa sakit ng tiyan. Kaya naman mabilis na tinawag nito ang kapitbahay naming si Lola Rosita. Nakakarating lang galing simbahan. Ano bang nangyari dyan sa bata? Natataranta nitong tanong nang makita nitong namumutla na ako. Mabilis nitong hinawakan ng aking mga palad at pinakiramdaman. Diyos ko, napakalamig ng kamay mo. Sandali at may kukunin lang ako sa bahay. Saad nito at nagmamadali ng tumakbo patungo sa bahay nito. Ilang sandali naman ay dumating na si Lola Narsing. Mababakas mo sa mukha ni Lola Narsing ang pag-aalala nang may makita itong naglalabasan ng malalaking butlik sa aking katawan at mga braso. Ayon pa sa aking ina mga kalakbay, noong nanghihina na ako ay may mga malalaking butlig na lumalabas sa aking katawan. Tapos ay nagsisiputukan at may lumalabas na mga nana. Bigla ring umalingasaw ang napakabahong amoy malansa na nagmumula sa aking mga sugat. Gulat na gulat sila at halos hindi makapaniwala dahil sa bilis ng mga pangyayari. Iniwan lang nila ako ng umaga. Tapos pagbalik nila ay ganoon na ang nangyari sa akin. Agad naman dumating si Lola Rosita. Bitbit ang mahabang telang kulay pula. Nag-utos naman si Lola Narsing sa aking ama na buhatin ako at kailangang ilipat ako sa bahay ni Lola Rosita. Ayon kasi kay Lola Narsing, wala siyang kakayahang gamutin ako. Iyon kasi ang sumpa ng ibang mga babaylan at manggagamot sa mundo ng espiritual. Kaya mong manggamot ng ibang tao at kaya mo silang pagalingin. Ngunit pagdating sa iyong mga kadugo at pamilya, ay hindi mo sila kayang pagalingin. Mabilis naman akong binuhat ng aking ama at binalot sa mahabang kulay pulang tela. Tapos ay nagtungo na kami sa bahay ni Lola Rosita. Ayon pa kay Lola Rosita, yung mahabang kulay pulang tela ay proteksyon iyon. Para hindi makita at maramdaman ng taong may salarin sa nangyayari sa akin na inilipat ako ng ibang bahay. Pagsasalaysay pa ng aking ina. Pagkapasok namin sa loob ng bahay, ay mabilis na akong inilapag ng aking ama sa may papag. Nang tinanggal na nito ang nakabalot sa akin,
ay nanlaki ang mga mata ng aking ina at tumaas ang kanyang balahibo sa katawan. Dahil kitang-kita niya ang mga nagpuputukang butlig sa aking katawan at nagkakaroon na ito ng mga butas-butas. At nang titigan niya iyon, ay nakikita nitong may mga maliliit na gumagalaw na uod sa loob ng bawat butas. Agad naman sinuri ni Lola Rosita ang buo kong katawan. At sa maniwala man kayo o hindi, noong suriin na iyon ng babaylang si Lola Rosita, ay halos sumabog na ang kanyang ulo. Dahil buong katawan ko't mga kamay pati talampakan, ay mayroon ng maliliit na butas na kasing laki ng pakong numero 3. At kapag tinitignan ng butas, ay mayroong maliliit na uod ang gumagalaw doon sa loob. Ibang klaseng barang itong ginawa sa apo mo, Narsing. Mukhang minamadaling patayin ng mambabarang ang batang ito. Wika ni Lola Rosita. Teka, di ba ang kwento mo sa akin na may nakitang itim na ibon itong bata noong bago pa lang sila dumating dito? Tanong ng babaylan sa aking lola. Oo, Rosita. Kaya nga sinaway ko itong apo ko na huwag magtuturo kung may nakikitang kakaiba dito sa atin. Tugon ni Lola Narsing. Mabilis naman na kumilos ang babaylan at nag-usal ito ng orasyong pambakod sa aking katawan upang matigil na ang ginagawa ng mambabarang sa aking katawan ng mga oras na iyon. At habang patuloy na nag-uusal ng mga orasyon laban sa mambabarang ang matandang babaylan, ay nagpapausok naman palibot sa aking katawan si Lola Narsing gamit ang mga halamang gamot na hinaluan ng pinulbos na uling at kamangyan. Matapos gawin ang pagpapausok, ay isa-isa nang naglalabasan sa butas ng aking katawan ang mga uod. Nang malaglag sa higaan ng mga uod ay biglang nangisa iyon hanggang sa namatay. Matapos gawin iyon, ay may kinuhang langis, pulbos ng halamang gamot, at pulbos ng uling ang babaylan. Tapos ay pinagsama-sama niya iyon at ipinahid sa aking buong katawan. Noong dumampi na sa aking balat ang mga pulbos at langis kalakbay, ay naramdaman kong tila ba nalalapnos ang bawat balat na malalagyan dahil sa sobrang init niyon. Iya, tiisin mo lang ang init na nararamdaman mo dahil sa langis at pulbos ng halamang gamot na ipinapahid ko sa iyong katawan. Dahil kailangan nating patayin at ubusin ang mga insekto sa loob ng balat mo bago pa nito ubusing sipsipin ang dugo mo. Wika ng babaylan. Ikaw naman, Narsing. Halika rito at alalayan mo itong apo mo. Lalagyan ko lang ang buong katawan niya at baka kasi magpupumiglas ito. Kayo naman lumayo muna kayo sa amin. Utos ng babaylan. Matapos gawin ng babaylan ang paglalagay ng langis at pulbos sa aking katawan, nag-usal naman ito ng orasyon at iniihip iyon sa aking katawan na animoy nagriritual. Tapos ay sinindihan ng 3 pirasong tuyong dahon. Nang umapoy na iyon at umusok ng malakas, ay saka pa lamang iyon ipinagpag sa aking katawan. Nagsisisigaw na ako ng mga sandaling iyon dahil sa napakasakit. Naliligo na rin ako sa pawis at nanginginig na ang buong katawan ko. Ilang sandali pa ay natapos na ang babaylan sa kanyang ginagawang pag-uusal ng orasyon. Huminto ito sa aking harapan at lumuhod. Tapos ay hinipan nito ang aking bunbunan. Pagkaihip nito sa aking bunbunan, ay doon na ako tuluyang nawalan ng malay. Ayon naman sa pagsasalaysay ng aking inakalakbay, kitang-kita nila ang kulay itim na uod na unti-unting naglalabasan sa aking katawan. Paulit-ulit na lumalabas ang mga uod na iyon sa bawat butas ng aking katawan. At sa bawat paglabas nito ay may tumutulong dugo. Hanggang sa tuluyan ang naubos lahat ng mga uod sa loob ng aking katawan. Huwag kayong mag-alala, tapos na ang gamutan. Pagpapahingahin na lang muna natin ang bata para makabawi ng lakas. Mabuti na lang at naagapan natin kaagad. Dahil kung hindi, sigurado akong pagsapit ng 3:00 ng hapon, babawian na ng buhay itong apo mo, Narsing. Isang babaylang mambabarang na may mataas na antas ang dumali sa apo mo. Sigurado akong mahihirapan tayong kalabanin ito. Wika ni Lola Rosita. Kailangan kong pagbayarin ang babaylang iyon
Galit na wika naman ni Lola Narsing. Magtatakip silim na ng mga oras na iyon. Nang mapagplanuhan ng aking mga magulang at ni Lola Narsing, napuntahan sa tinitirang bahay sa gitna ng bundok ang mambabarang na babaylan upang bigyan ito ng leksyon. Doble ingat ang gawin natin, Narsing. Dahil alam nating lubhang napakadelikado itong gagawin natin. Wika ni Lola Rosita. Binigyan naman ng mga pangontra ang aking mga magulang ni Lola Narsing at inusalan rin ang mga ito ng sabulag laban sa mambabarang. Naiwan naman ako sa pangangalaga ng anak ni Lola Rosita sa kanilang bahay. Hindi naman sila nababahala dahil may mga alagang nilalang si Lola Rosita na hindi nakikita ng normal na tao ang nagbabantay sa amin. Wala nang pagdadalawang isip at nagmadali nang pinuntahan nila ang lugar kung saan nakatira ang mambabarang. Ayon pa sa aking ina, lubhang napakahirap ng kanilang dinaanan. Isang pagkakamaling hakbang mo lang, siguradong malalaglag ka doon sa mga nagtutulisang bato sa ibaba ng bundok sa kanilang daan ng tinatahak. Pagkarating nila sa mismong lugar kung saan nakatira ang mambabarang, ay biglang nag-iba ang simoy ng hangin doon. Naging maalinsangan niyon at napansin rin ng aking ina ang pagbago ng kilos ng kanyang inang si Lola Narsing at ang kaibigan nitong si Lola Rosita. Noong tignan niya ang dalawa, ay tila ba bumata ang anyo ng mga ito ng 30 taon. At ang mga kilos ng dalawa ay sadyang napakaliksi at napakabilis. Napansin din ng aking ina na biglang uminit ang kanyang kwintas na ibinigay ni Lola Narsing. Hudyat iyon na nasa panganib na sila. Kaya naman ay hinawakan niya ito at doon ay napagtanto niyang mainit nga ang kwintas. Dire-diretso lang silang naglakad hanggang sa makarating na sila sa bahay ng mambabarang. Nang makarating na sila ay nanlaki ang mga mata ni Lola Narsing. Dahil ang nakita niyang naroroon sa labas ng bakurang malapit sa malalaking puno ay ang kanyang maestrang si Ansita. Si Ansita ang dating babaylang tinitingala at nagturo sa kanilang dalawa ni Rosita. Ikaw, Ansita, bakit mo binarang ang apo ko? Sigaw ni Lola Narsing sa dati niyang maestra. Masyado ka kasi nagmamagaling, Narsing. Pati ba naman ako ay kinalaban mo? Lahat kasi ng mga taong binarang ko ay pinapagaling mo. Kaya naman gusto ko lang ibalik sa iyo ang pasasalamat sa lahat ng ginawa mong pangingialam. Sa lahat ng mga ginawaan ko ng masama. Sayang nga lang at natunugan niyo kaagad ang ginawa ko. Humahalakhak na tugon ng mambabarang. Makamandag ka magsalita, Ansita. Matagal ng mga panahon tayong hindi nagkita, kaya huwag mo akong maliitin. Wika ni Lola Narsing sa mambabarang. Ayon kay Lola Narsing, nagtaas siya ng orasyon at dahang-dahan naglakad patungo kay Ansita. Dahan-dahan namang umatras si Ansita at nanlaki ang kanyang mga mata nang makita nito ang mataas na aura ni Lola Narsing. Kaagad na hinablot ni Lola Narsing ang braso ni Ansita. Agad naman nagpupumiglas ito na parang bata. Nang bitiwan na ito ni Lola Narsing, agad na humaba ang mga kuko ni Ansita at itinarak iyon sa balikat ni Lola Narsing. Kitang-kita ng aking ina kung paano bumaon ang mahahabang kuko sa balikat ng kanyang ina. Pero hindi man lang iyon ininda ni Lola Narsing. Alam mo, Ansita, mas malala pa dyan ang naranasan ko mula na nagkahiwalay tayo ng landas. Kaya kung gusto mo pang mabuhay, magbagong buhay ka na. Dahil kung hindi ay tutuluyan na kitang patayin. Sobra-sobra na ang ginawa mong pamamerwisyo sa mga tao. Lalong-lalo na sa ginawa mong pambabarang sa aking apo. Galit na wika ni Lola Narsing habang pinipisil nito ng marinang braso ni Ansita. Namimilipit at nagmamakaawang umiyak si Ansita kay Lola Narsing. Samantalang manghang-mangha naman ang aking ama sa ginawa ni Lola. Patawarin niyo na ako. Ipinapangako ko magbabagong buhay na ako. Aalisin ko na ang galit at kasamaan dito sa aking puso. Pagmamakaawang wika ni Ansita. Nakaramdam naman ng awa si Lola Narsing sa dati niyang maestra. Kaya binitiwan niya ito. At nang amang tatalikod na sana sila para iwanan ito, ay bigla itong nagwika ng, mga uto-uto.
Bakit sa tingin niyo ba basta na lang akong susuko? Sigaw ng mambabarang. Nang balingan nila si Ansita ay nag-iba na ang anyo nito. Isang nakakahilakbot ang pagbabago ng wangis nito bilang aswang. Mabilis na sinugod sila ni Ansita sa anyong aswang. Pero bago pa man makalapit sa gawin nila ang aswang, mabilis ang ginawang pagkilos ni Lola Narsing at sa isang iglap lang ay hawak-hawak na nito ang leg ng aswang at agad na binali iyon. Matapos ang kaganapang iyon, ay bumalik na sa anyong matanda ang dalawang magkaibigang sina Lola Narsing at si Lola Rosita. Ilang araw lang ang lumipas ay tuluyan na akong gumaling. At sa maniwala po kayo o hindi mga kalakbay, may bakas na mga peklat mula sa pambabarang sa akin ay wala nang makikita sa buong katawan ko. Nagtagal pa kami ng ilang buwan sa baryo ni Lola Narsing. Hanggang sa bumalik na po kami dito sa Maynila at dito na rin po ako nakapag-asawa. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.